Hi guys! Welcome back to my channel. Sa video na to, papaliwanag ko sa inyo kung ano ang may tutulong ng YouTube Analytics sa ating mga small YouTubers, and it will lead to more views and subscribers. By the way, ako nga pala si Kuya Bhencel, at kung bago ka pa lang dito sa YouTube channel ko, mag-subscribe ka na at pindutin ang notification bell para maging updated ka sa mga iba ko pang video tips na i-upload. Let's go to our topic. Sa mga bagong YouTubers dyan, kagaya ko, syempre natural sa atin na mag-isip kung anong magandang content ang gagawin natin para makakuha tayo ng madaming subscribers at viewers sa YouTube. Ang pagkakamali kasi nating mga bagong YouTubers pa lang, masyado tayo nagpo-focus sa content at nababaliwala na natin yung iba pang mas mahalagang bagay gaya ng thumbnails, titles, descriptions, and taggings. First thing na dapat malaman nyo tungkol sa YouTube Analytics ay yung click-through rates. These rates ang magsasabi sa atin kung gaano ka-attractive yung video natin sa YouTube. Kasi i-recommend ni YouTube yung video natin, guys. And then, kapag nakita ni potential viewer either of the title or the thumbnail and nakuha nito yung attention niya, i-click nyo yun, guys, and it will now lead to watch time, which is another thing na dapat malaman nating mga small YouTubers. Watch time ang magsasabi sa atin kung gaano katagal pinanood ng mga viewers yung video natin. So dito papasok kung nami-meet ba ni content yung nilagay mo sa thumbnail mo or yung mismong title ng video mo. And kapag hindi na-satisfy si viewer, the tendency is hindi niya tatapusin yung video. So ang usapan dito, guys, is bago ka gumawa ng thumbnail, make sure na tugma yun sa content ng video mo. Next one is the traffic source. So sa ating mga small YouTubers, especially mga Pinoy na hindi naman masyadong techy at hindi naman masyadong familiar sa mga words na ginagamit sa mga ganitong bagay, hindi natin alam to, di ba? Siyempre, anong pakialam natin dyan sa traffic na yan, di ba? Ang alam lang natin traffic is yung EDSA. Yun. Pero guys, seryoso, importante ang traffic source na yan. No? Ang ibig sabihin kasi ng traffic source na yan, saan ba nanggagaling or kung paano napapanood ng mga viewers mo yung video mo, no? Saan ka mas nakakakuha ng views. Number 1 dapat dyan, guys, yung YouTube search, no? Ang technique kasi dyan, guys, try nyo i-type yung title nyo sa search box, no? Yung title ng mismong video nyo or yung video na i-content nyo pa lang or gagawin nyo pa lang sa mga susunod na mga araw, no? And tignan nyo kung paano mag-suggest si YouTube ng mga keywords na tinatype pa ng iba pang viewers, no? So doon nyo malalaman, guys, kung madali bang ma-search yung video nyo. At syempre, sa susunod na gagawa kayo ng content, ito na yung mga keywords na gagamitin nyo sa paggawa ng title nyo. So wag nyo gayahin yung mga famous na YouTubers, guys. Famous na sila, no? Kahit anong title ang ilagay nila dyan, kahit sample, pinaliguan ko yung aso ko ng kahubad, no? Dadami at dadami yung views nyo. So dito din papasok yung gamit ng descriptions and taggings, no? Sa descriptions, lahat ng bagay o ilagay mo na lahat ng gusto mong sabihin, pahabain mo up to 200 words at i-include mo yung mga keywords na pwedeng i-type ng mga viewers, like how to get more subscribers, how to get more viewers, how to be monetized, etc. etc. So at syempre dun sa taggings, guys, dapat ilalagay mo yung angkop sa content ng video mo, no? Kasi kapag nag-iba yung taggings na nilagay mo, maliligaw yung video mo. So, ang tendency nun, hindi siya madaling makikita o masisearch sa YouTube. Check mo yung mga content or yung mga same content ng video mo. Then, tignan mo yung mga ginagamit nilang tags. Then, ilagay mo rin sa taggings ng video mo. Second, guys, is yung external. Sa external, guys, ibig sabihin yan, galing siya sa labas ng YouTube. So, kung marami kayong supporters sa FB or may sarili kayong website, then nagpo-post kayo dun ng mga links ng video nyo sa YouTube, doon yung gagaling yung karamihan sa mga views ng video. Third one is channel pages, guys. So, itong source na to, guys, nanggagaling mismo sa YouTube channel page mo na tinitignan ng mga potential viewers mo or ng mismong subscriber mo, and then pinanood nila yung video or galing din sa iba pang mga channel pages, no? So bago natin ipagpatuloy yung topic natin, tuturuan ko muna kayo kung paano makagawa ng attractive na thumbnail and related sa content ng video niyo. Madali lang siya, guys.
So, pagtapos ng video na sinushoot nyo, pwede kang mag-pause saglit or huminto ka lang saglit like you are pointing something and then screenshot mo, tsaka mo siya i-edit and lagyan ng mga text. As simple as that, diba? So, balik tayo sa topic guys. Next is suggested videos. So, ito guys, papasok pa rin dito yung click-through, no? For example, after ng video na pinapanood ni viewer, sasuggest ni YouTube yung video mo. And again, i-click niya yun guys. So, kung na-attract si potential viewer dun sa thumbnail or sa title mo, i-click niya yun at papanoorin niya. Browse features. So, ito guys, galing naman siya sa mga viewers mo na nagkiklik ng video mo from the YouTube homepage or sa notifications nila. So, probably guys, itong mga viewers mo na to is mga subscribers mo. So yun, sana may natutunan kayo sa video na to. Mag-comment lang kayo sa baba kung may gusto pa kayo malaman tungkol sa YouTube. And please like and share this video. Click subscribe button and hit the notification bell. At you can click also the link below para sa iba pang YouTube tips na.